Ay, bago. Ayan, bago. Bakit? Ay, dalawang G. Talo na to. Tapos laging ano niya, parang rifle. Hinahanap ko yung raketa ko, hindi ko makikita. Ay, ganun. Misplace mo yan. Kamag-anak nila sabi. Okay nga yung ano niya. Wala mo siya dito sa bangko? Ay, hindi. Dito ba dyan ako? Pero yung sa aking partner sa Ilocos. Mas magkala Ilocos. Maganda nga ako. Even before, maganda naman yung mga ano niya. Siya lang talaga yung medyo naninisan ganyan. Yung mga galing ko yung pagkalyabang. Pero yun, okay niya. Sana naman natuto na siya. So far. So, pumunta na yun. Ay, ano ba yun? Naka-record na ako. Personal lang ano ko na po ito. Lima natin dito. Lima natin.
Jay!
So, yun. No, ano po? Ay, tsaka Monday.